Lumuhog tayo, pinili ang kanyang anak upang maging walang hanggan at kataas-taas ang pari. Puno ng pagtitiwala, humiling tayo ng lakas at gabay para sa lahat ng mga paring lingkod. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Dinadalangin namin si Papa Francisco, aming Santo Papa, si Milo Hubert, obispo na aming tagapangasiwa, at lahat ng mga obispo upang sila ay maging buhay na larawan ni Kristo sa mundo, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Idinadalangin namin na iyong patuloy na ipagkaloob ang iyong pagpapala sa lahat ng mga pari upang maging tunay silang tagapaghatid ng kapayapaan at pag-asa sa iyong sambayanan, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Idinadalangin namin na ituro mo sa lahat na pumili ng mas mainam na bahagi tulad ni Maria sa paanan ni Jesus upang hanapin ka namin sa lahat ng bagay at sa bawat sandali ng aming buhay, maging ito man ay sa oras ng pagpapakasakit o sandali ng tagumpay, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Idinadalangin namin ang mga paring tumanda na sa paglilingkod upang mabigyan sila ng panibagong lakas na harapin ang bahaging ito ng kanilang buhay pagkapari, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Idinadalangin namin ang mga pari na dumaranas ng pag-uusig at krisis upang sa pamamagitan ng iyong mabisang tulong, gabay at paglingap, matugunan nila ng may angkop at nakagagaling na katapatan ang pinagdaraanan nila sa buhay, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Idinadalangin namin ang mga kabataan upang sila'y maging bukas sa pagtawag ng may-ari ng ubasan na magtrabaho para sa kanyang kaharian, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Idinadalangin namin ang mga paring sumakabilang buhay na upang sumilay sa kanila ang liwanag na walang hanggan na namamalas sa mga pumapasok sa iyong kadakilaan, manalangin tayo. Pagpalain mo ang iyong mga piniling lingkod, Panginoon. Sama-sama nating awitin ang panalangin itinuro ni Jesus ang Ama namin.
Magsiluhod po tayo. Panem de cielo, praesitisti eis. Omne delemectamen in se habente. Oremus, Deus, qui nobis sacramento mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribue que sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacramestere venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iuter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Mga pagpupuri, purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. Purihin ang Kanyang santong ngalan. Purihin ang Kanyang santong ngalan. Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang Kanyang kabanal-banalang puso. Purihin ang Kanyang kabanal-banalang puso. Purihin ang Kanyang kamahal-mahalang dugo. Purihin ang Kanyang kamahal-mahalang dugo. Purihin si Jesucristo sa Santísimo Sacramento sa altar. Purihin si Jesucristo sa Santísimo Sacramento sa altar. Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw. Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw. Purihin ang dakilang ina ng Diyos, si Maria Santísima.
Purihin ang dakilang ina ng Diyos, si Maria Santissima. Purihin ang kalinis-linisang paglilihi sa Kanya. Purihin ang kalinis-linisang paglilihi sa Kanya. Purihin ang maluwalhating pag-akyat kay Maria, kaluluwa at katawan. Purihin ang maluwalhating pag-akyat kay Maria, kaluluwa at katawan. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin si San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo. Purihin si San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo. Purihin ng Diyos sa kanyang mga anghel at kanyang mga santo. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at kanyang mga santo. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon, mga kapatid kay Kristo. Masaya namin kayong tinatanggap sa banal na misa. Kaisa ng ating parokya, inaanyayahan namin kayo na makiisa sa pagpapasalamat sa mga biyayang natanggap mula sa Panginoon. Sila ay sina Atienza and Rodriguez family, Lisette, Lena, and Lourdes Rodriguez, Linda Ubinque and family, Jerry and Annie Miranda and family, Ray and Didit Villanueva and family, Cherry, Dr. Stephanie, Patrick and Bon, Donna, Dr. Arjane and Dr. Aaron Mangahis, Neil and Espi Cappuccino and family, Resti and Amy Taganas and family, Mati and Francis Narvaez and family, Lynn and Arsenio Sinidosa, Miguel and Lucila Bautista, Sally Cahucom and family, Carter Integrated Sales, Engineer Ferdy Cartano, Manzanero Family, Joan and Family, Berna Lagos and Family. Pasasalamat para sa kaarawan ni Nalea and Andrea Villanueva, Neil Maghuyop, Aldrin Ramirez. Gayun din, hinihiling namin na ipagdasal natin ang mga kahilingan ng ating mga kapatid. Atienza and Rodriguez family, Lisette, Lena, and Lourdes Rodriguez, Dr. Rosmel David, Kevin Villanueva, Carl Russell Villanueva, Jenna Mangahis Aala, Erwin Madrigal, Chatudan Kain family, Elizabeth Aguilar, Jobelin Aguilar Kabilen, Arby Aguilar, Grace Tudanca, Dodo and Terry De Jesus, Mercy Del Rosario, Marites Bernardo, April Arsen and Axel Sinidosa, Marie Marcelo, Micaela Bautista, Rodora Pulido,
Myra and Domingo Dominden, Selly Cahucom and family, Ray Joseph Lacerna. Special intention ni Roberto Pagayuna and Angela Pagayuman. Special intention and for the healing of Doctora Annie Insorio and Claudia Lerpido, for blessing and protection of Mayor Arlene Arcillas and family, for healing of Crisanta De Castro, Gian Gabriel Hayag, Rose Pascual, Benilyn Katindig, Kervin Chan, Myra Dumenden, Eusebio Cahucom Jr. Panghuli ating ipanalangin ang kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga minamahal nating kapatid, Magdaleno, Leoncia, Efren, Arsenia, Lori Lee Alejandro, Leticia Amor, Carmen Katindig, Jose Tudanca Sr., Jose Tudanca Jr., Aurora Tudanca, Manolo Tudanca, Edita Tudanca, Josephine Ramirez, Imelda Viernesa, Benaventura Entena, Marilu Hesmundo Sia, Jason O. Manggahis, Fernando Ramuso Lopez, Carmela Rose Katindig, Jan Cayen Entena Budolio, Erico Balejata, Arnaldo Juniet Sotomayor Jr., Corazon Santos, Remigio Santos, Gareth Katindig, Jeffrey Antonio Cruz, Alfredo Villa, Bebencio Entena, Araceli Garcia, Luz Bautista, Miguel Bautista Sr., Amelia Malapitan, Ronald Ledesma Ansures, Adelaida Miguel Beray, Angelita Afable, Elvira Belen, Dolores Arcita Solomon, Natalie Manalo, Hagurin College, Hagurin Baby JJ, Lina Manalo, Ramon Buluran, Michelle Munoz, Rona Navarro, Leandro Mane Solina, Rex Cerdeña, Maynardo Malapitan, Digna Duarte, Roma Salazar, Chodorico Losorata Biovicente Jr., Remelita Cocadis, Catalina Eclipse Siguan, Felipe, Erlinda, Raquel, Bartolome, Abigail Carapatan Duarte, Benvenido Castelo, Lolita Bartolaso, Maria Agnes Boco, Amelia Carbajal, Romulo Carbajal, Francesca Lihauco, Ernie Ayuste, Edgardo Carbajal, Edgardo Carbajal Jr., Eusebio Cahucom Sr., Antonio Baltimore, Marian de la Cruz Katindig, Severina Jose Sr., at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Magsitayo po ang lahat para sa banal na orasyon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya ay naglihi lalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay, amen. Narito ang alipi ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ang ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay, amen. At ang berbo ay nagkatawang tao. At nakipamuhay sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay, amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristo ang aming Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan mo nawa ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao na Jesucristo na anak mo
pakundangan sa mahal niyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangin mo kami sa kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit. Alang-alang kay Hesukristong aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang walang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang punong tagapagdiwang sa misang ito ay si Reverend Father Francis Lucas. Ating kilalanin ang presensya ng Diyos sa kanyang banal na templo. Pagsuway, hindi sinabi kasamaan, inamin kasalanan, marapat lang nahatulan, naway maawa at mahaba. Sa tapat mong pagmamahal. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, bilang paghanda natin sa mandalamisa, sama-sama tayong magbalik-loob sa ating Panginoong Diyos. Ako'y nag-uumpisal sa Diyos sa mga makapagaling sa lahat. At sa inyo mga kapatid, lalo ba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. At sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat na maanghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyariang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, patawarin mo ang mga pagsuway ng iyong sambayanan upang sa pagkakasangkot namin sa kinasadlakang kasalanan dahil sa aming angking kahinaan, kami iyong pagbigyang lumaya ng tuluyan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Naririnig kong nagbobulungan ang karamihan. Tinaguruan nila akong kilabot saanman. Sinasabi nila, isuplong natin,
pati matatali kong kaibigay, naghahangad ng aking kapahamakan. Wika pa nila, marahil ay malilin lang natin siya. Pagkatapos, dakpin natin at paghigantihan. Subalit ikay nasa panig ko, Panginoon. Malakas ka't makapangyarihan. Madara pa ang lahat ng umuusik sa akin. Hindi sila magtatagumpay kailanman. Mapapahiya sila sapagkat hindi sila magwawagi. Mapapahiya sila habang panahon at ito'y hindi makakalimutan. Makatarungan ka kung sumubok sa mga tao. Panginoon, Diyos na makapangyarihan, alam mo ang laman ng kanilang mga puso't isip. Kaya't ikaw ang magiganti sa mga kaaway ko. Ipinakakatiwala ko sa mga kamay mo ang aking kapakanan. Awitan ninyo ang Panginoon, inyong purihin ang Panginoon, sapagkat inililigtas niya ang mga api mula sa kamay ng mga gumagawa ng masama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa kahirapay humibig at ako'y iyong dininig. Sa kahirapay humibig at ako'y iyong dininig. O Panginoon kong aking kalakasan, minamahal kita ng tunay na tunay. Panginooy, batong hindi matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. Sa kahirapay humibig at ako'y iyong dininig. Diyos ko ang sa akin ay siyang nag-iingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo, Panginoon, ako'y tumatawag. Sa mga kaaway, ako'y iyong iligtas. Sa kahirapay humibig at ako'y iyong dininig. Gapos ako ng tali ng kamatayan, siniklot ng alon ng kapahamakan. Nabibingid ako sa kamatayan, nakaumang nasa labi ng libingan. Sa kahirapay humibig at ako'y iyong dininig. Kaya tampuon ay tinawag ko. Sa aking kahirapay, humingi ng saklolo. Mula sa templo niya, tinig ko'y narinig. Umabot sa kanya ang aking paghibig. Sa kahirapay humibig at ako'y iyong dininig. Salita mo, Kristo mahal, Espiritong bumubuhay, nagtuturo't umaakay sa nagnanais makamtam ang langit na walang hanggan. Sumaiyo niyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang mga Hudyo'y kumuha ng bato upang batuhin si Jesus. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong babatuhin? Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat nagpapanggap kang Diyos gayang tao ka lamang. Tumugon si Jesus sa kanila,
Hindi ba nasusulat sa inyong kasulatan? Sinabi ko, mga Diyos kayo, mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. At hindi maaaring tanggihan ang sinabi ng kasulatan. Ako'y hinirang at sinugo ng Ama. Paano ninyo masasabi ngayon na nilapastangan ko ang Diyos sa sinabi kong ako ang anak ng Diyos? Kung hindi ko ginawa ang mga ipinagagawa sa akin ng aking Ama, huwag ninyo akong paniwalaan. Ngunit kung ginagawa ko iyon, paniwalaan ninyo ang aking mga gawa. Kung ayaw man ninyo akong paniwalaan, sa gayon makitsa kong nasa akin ang Ama at ako'y nasa Kanya. Tinangka na naman nilang dakpin si Jesus, ngunit siya'y nakatalilis. Muling pumunta si Jesus sa ibayo ng Jordan at sa puok na nung una'y pinagbibinyagan ni Juan, na natili siya roon at maraming lumapit sa kanya. Sinabi nila, si Juan ay walang ginawang kababalaghan, ngunit totoong lahat ng sinabi niya ay tungkol sa taong ito. At do'y maraming sumampalataya kay Jesus. Ito mga kapatid, mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po ang napili ng ating parish priest, si Father Jerry, na magbigay sa inyong recollection. Kaya po, ako po ay masaya ngayon. Mantakin ninyo, 3,000 ang parish sa buong Pilipinas. Ay, ako pa napili ni Father Jerry. Palakpakan natin si Father Jerry doon. Di ba ga? Pagamat ako'y masaya, ako'y kinakabahan, ay bagay, baka hindi ko magampanan ang kanyang nais gampanan ko. Siguro, 1 minute only, ipapakilala ko po aking sarili. Okay po? Ako po ay Taal na, Tanga, Maynila. Naintindihan nyo? Ano sinabi ko? Ako ay? Ulitin nga. Ako ay Tanga, Maynila. Hindi Taga. Ay, sos, ay linisin mo na ang mga tutuli. Sabi ko, Tanga, Maynila. Hindi Taga, Maynila. Oh, bakit ko sinabi yan? Dahil ako'y nagmisyon sa bundok ng Sierra Madre. No, ako'y batang-batang pari, 24 years old. Oh, kita nyo? At maraming nagkakamali kung ako'y nag-English ngayon. Mamaya tatanungin nyo, Father, foreigner ka baga? Oh, di ba? Oh, tingnan nyo. Tama ba sinabi ko? Hindi. Oh, tama. Oh, ngayon. Kaya ako mula nung nagtrabaho ko doon at nag-mission din ako sa Cordillera, yung mga bundok na yan, ewan ko anong kahiwagaan ng Diyos na hindi ko nanilisan bagamat hila-hila pa rin ako sa mga trabaho sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa Maynila. Ako yung naging 26 years na parish priest ng katedral sa Infanta Quezon. Ako rin naging 5 years na sabayan na parish priest ng Baler, Aurora. O, mahaba yung biyaheng yun. Yan ay dinadrive ko ng 18 hours nung wala pang mga tulay. Sisisid ka muna sa ilog para makatawid ka. At pag may landslide, dala-dala mo yung motorsiklo mo at magwamotor ka. Pero, ang nakita ko doon,
Doon ko nakita ang tunay na buhay ng tao. Hindi sa syudad, sa linang. Matanong ko kayo. Ako po mahilig magtanong ha. Mahilig ako magtanong, alam niyo ko bakit? Eh pag ako dakdak, delikado kayo. Baka maraming gusto lumabas sa inyo. Alam niyo ko bakit? Mapapanis ang laway ninyo. Aba, hindi kayo nagsasalita ay. O, di ba ka? O, kaya, una kong tanong. Ilan sa inyo ang 75 years and above? Taas ang kamay, huwag kayo mahihiya. 75 years and above. Lilimayata. Bababa ko pa. 65 years and above. 65. Abay, dumadami-dami na. 50 years and above. Ang pinakamarami dito, 50 years and above. 50 years and below. Meron pa rin, pwede pa rin. Pero nakita ko, yung mga gusto sa unahan ay yung mga kaedad ko. 75. Oo, tingnan nyo. 75, pasado yan, 75, pasang-awa, di ba ga? Kaya kung 75, okay na yung 75. Pero gusto ko maging perfect, summa cum laude, 100 years. Kaya kayo medyo 75, ay nako, pilitin pa yung 100 para perfect score. Di ba nga? Pag naka-100 ka, summa cum laude ka na. Pag 75, pasang awa ka pa lang. O, di ba nga? Kaya maganda yung ating mixture. May bata, may hindi masyadong bata, merong hindi naman matanda pa. 75 lang ay. Oh, di ba baga? O, ngayon. Anong topic natin? Ay, sus. Ay, nakasulat, nakapaskil doon sa harap, ha. Pasensya na kayong aking punto ay puntong Impantahin o Quezon. Kaya, doon ako matagal na tumira. Pero pag nasa Manila ako, siyempre, speak in English. So, there's no punto-punto when you speak in English, right? Our theme for today is about prayer. Prayer. Because Pope Francis declared this year as the year of prayer in anticipation of 2025 Jubilee. Saan ba yun? Kita nyo? Jubilee 2025, Pilgrims of Hope. You are an anchor of hope in a world of crisis. Crisis ang daigdig ngayon kung hindi nyo alam. Hindi ko na i-mention yung mga climate change. Hindi ko na i-mention yung mga gera-gera. Ay wala na, hindi na magkamayaw. Eh. Halos kalahati ng daigdig, gera-gera na. Hindi ko sasabihin sa inyo na rin na yung sustainable development goals para paunlarin ang mga bansa. Ay! Ang dami nun. 22 lamang ang on track. Hindi pa successful on track. Ang poverty in the world has worsened. Ang tagutom has worsened. Ay, crisis talaga. Kaya nga, dapat ito, ituro. Ba, ayaw yata. Ayan, kita nyo? Crisis talaga at saka tragedy. Sunod kong tanong ito. Isipin nyo muna ba kayo sumagot, ha? Sa panahon natin ngayon, ang simbahan ba ay palaki ng impluensya sa lipunan o ang lipunan ang nag-iimpluwensya sa simbahan ngayon? A and B. Ready for the answer? Ulitin ko, ha? Yung letter A, ang simbahan ang malakas ang impluwensya sa lipunan. Matanda, bata, may ngipin o wala. Ganyan, ha? Yung B, ang lipunan ang nag-iimpluwensya sa simbahan ngayon. Sino sa A? Taas ang kamay. Sino sa B? Sino? Alam ninyo nangyayari. May isang problema ako sa inyo eh.
Yung iba, nagtanong ako ng true or false, ang sagot, trolls. Ano gay? Kaya baka hindi nag-isip o hindi sila nila alam. Pero kayo nagsabi, lalo sa kabataan, mas malakas ang impluensya ng lipunan. Kaya sinasabi ko nga madalas, mag-ingat tayo. Kasi sinabi ni San Pablo sa Efeso na ang labanan ngayon hindi na flesh and blood. Hindi na. Kundi spiritual war. Spiritual war. Yung hindi mo nakikita. Eh, pati nga yung internet, di mo naman nakikita yan eh. Kaya yun ang sinasampayan ngayon ng Diablo. Yan ngayon, kaya magkakahirap tayo. Pati sa simbahan, pati mga pare, pati lay people, pati mga leader-leader. Pinapasok yan. Kasi nga, kung tutusin natin, wala ayaw. Next slide. So, kung tutusin natin yan, ang tawag sa daigdig ngayon, polycrisis. Ang krisis, hindi na lang isa o dalawa, sabay-sabay yan. You know, niyayari ang daigdig. At ano ibig sabihin niyayari daigdig? Ang sinisira ang tao at pagkatao ng tao. Alam niyo ba ang kahulugan ng NBSB? O, yung mga kabataan. NBSB, ano kahulugan? Ano daw? Uy, pag may matandang marunong niya, talagang sasaludo ako tatlong beses. O kaya NGSB. Ayun, tama, may nakakaalam. Sino yung matandang marunong ng ganyan? Okay, ang sinasabi po niyan, NBSB, NGSB, NB, no boyfriend. NG, no girlfriend. Yung SB, since birth. Halimbawa, NBSB ako ha. No boyfriend since birth. Oh, di ba? Ibig sabihin, fresh na fresh. Virgin. Oh, tingnan nyo. Kaya bihira na yan. Oh. Yung NGSB, no girlfriend since birth. Okay pa rin, di ba? Pero ngayon, laos na yon. Yung NBNG, yung SB, binago na yon sa makabagong panahon. Alam nyo kung ano kahulugan ng bago? Alam nyo, hindi? Gusto nyo sabihin ko sa inyo? Tanongin nyo ko. Pag pampira, hindi ka namang tatanong. Kaya ako, oh, tanong, gusto nyo kong sagutin ko? Oh, ganyan. Oh. Ang sinasabi ngayon, no girlfriend, no boyfriend, since break. Ay, hindi ba ang dami? Ay, sus. Tinyo mga kabataan ngayon, ang daming jowa. Ano ba kahulugan ng jowa? Sabi ko sa kanila, Father, ibig sabihin nun, kayo lang dalawa. Exclusive. Eh, bakit mula nung ikaw version ngayong grade 12 ka, naka-lima ka ng jowa? Eh, paano ka ako yan? Eh, nag-break ho kami. Eh, kala ko ba exclusive kayo sa itin sa break kayo ng break ng break? Ilang magkasawa nagbe-break? Tama ko, mali. Nahihiya kayo, siguro kayo nag-break, kaya ganyan. Iyan ngayon, ang krisis, sinisira ang pagkatao ng tao. Next slide. Next question. Ano, alam nyo ang kahulugan sa Tagalog ng essence, yung pinakamahalaga sa buhay ng tao? Hala nga. Anong pinakahalaga sa buhay ng tao? Sabi niyong pagkain, tubig, hindi yun. Ano? Pag wala yun, wala. Bali, walang buhay mo. Ano yun? Ha? Tao nga, pero ano? Ano sa buhay mo ang mahalaga? Ha? Sinasabi relationship. Ang galing! Ha? Pinokus na pala eh. Bibilipan man sana ako. Isipin nyo isang taong wala kang ka-relate. E di para kang ulilang kuhol, gagapang-gapang laang. Relationship. Kaya nga umiibig tayo. Kaya nga gusto mo yung anak mo na minamahal ka. Pag wala kang karelasyon, bali walang buhay. Alam mo, palagi ang harap sa salamin. Kumusta? Di ba?
Pemang ganyan eh, mahilig humarap sa salamin. Ang delikado, tanungin mo, maganda ba ako ngayon? O ba? Siyempre, kitang-kita mo, ganda mo. Ang delikado lang, pag ang salamin, sumagot na, hindi. Aba, ipag ikaw ay takbo dyan. E di ba ka? E ganun yun eh. Pero nga, pero ano pang mas malalim sa relationship? Hala! Wag mo na i-flash, wag mo na i-flash. Ano mas mahalaga sa relationship? Expression yun. Expression. Alam niyo ako na, sige, pakita mo na. Pakita na. Dali. Next. Communication. Kasi pag wala kang kausap, alam nga namang may bago kang makakatagpo eh. Aba, ano kahulugan? Oh, sir. Ganun ba gagawin nyo? Aba, hindi ko maintindihan yan. Eh, para ka pala yung isda sa ano? Sa, ano tawag doon? Sa aquarium. Communication. Communication, hindi pwedeng mabuhay tayo walang communication. Lahat ng mass media, communication niya. Ang pagsasalita ko, communication. Kasi pag ibang lingwahe ginamit ko, sasabihin niyo, ano iyon? Di ba? Kasi lahat ng ginagawa natin, communication yan. Next slide. Pakibasa nga kung kanyang basahin. A good relationship starts with good communication. Eh kung bago lang kayo nakita, sasabihin mo agad, kumusta? Ang pangit mo! Aba, anong gagawin mo? Good communication ba yun? Sasabihin mo agad, okay, mayaman ikaw, mukha kang musmus na mahirap. Aba, pangit ka pa. Panda ka pa. Aba, anong good communication ba yun? Aba, baka bigla lumapit, sorry pare ha, bigla kang inurakan sa dibdib, tapos ka. Bad communication provides bad relationships. Tama, mali? Hindi, tandaan nyo yan kasi nga madalas sa atin nakakalimutan mo yung communication. Nagsimula lahat ng away, lahat ng gera, communication ang dahilan. Hindi nagkasundo. Hindi baling, bala lang galing sa bibig mo at laway mo ang kumalat dyan. Huwag lang bala. Kasi nakakamatay yun sa salita, hindi. Nakakasakit pero hindi nakakapatay. Ang salita. Next. Kaya nga, pinapaliwanag ko sa inyo ito. Sige, tuloy mo lang yung slide. Pinapaliwanag ko sa inyo para mas maunawaan natin. Read. Communication, go, is the fabric woven in our being as we connect in all our relationships. Nasa bawat himay-may ng pagkataon natin ang communication. Yun lang, bravo, naglalakad ka. Ano yung nakita mong kaibigan mo? Aba, ang ngiti mo ay mula dito, umabot ang sa tenga. Tama? May communication yun, masaya. Masaya. Matagal na tayong hindi nagkita. XOXO. Di ba ga? Tapos may mapapisil-pisil lang. Nagkita na naman tayo. Ay matatanda na tayo bago tayo mamatay, nakita tayo. Oo, tingnan ninyo yun. Ah, kumusta ka na? Nakangiti. Yung sabihin, oh, mare, takat tayong hindi nakita. Masayang masaya ako. Abay, walang dating. Ano? Walang dating yun. Ay sabihin mo, hindi kailangan, the whole body expresses itself and communicates itself. Next. So, kung makita natin yan, ang buhay natin, tuloy-tuloy na komunikasyon niya. Next. Sige, kasi may time ako eh. Oh, basahin. Bakit tayo naririto? Para harapin ang challenges natin bilang mananampalataya. Dahil sa krisis at dahil sinabi ni Pope Francis, ihanda natin sa sarili natin sa 2025 na Jubilee Year. Okay, next. Basahin. Ang unang hakbang sa spirituality ay yung pagpapadalisay ng sariling pagkatao. Baliwala ang lahat ng ating pananampalataya pag hindi mo nadalisay ang sarili mo. Next. So, tutusin natin yan. Ay, naku, hindi masyado makikita yan. Tayo, parta na sa isang planeta sa buhay natin. Meron kang sama ng loob, may galit, pagmamahal, kasayahan.
pagtalugmok, pag-asa, samutsari yan. Nakapaligid sa'yo yan. Anong inaakap mo dyan? Yung negative o yung positive? Next. Yan, kaya nyo basahin yan kasi malaki. Why am I discouraged? Why is my heart so sad? I will put my hope in God. I will praise Him again, my Savior and my God. Kita nyo? Sa puso mo nagagaling eh. Next. Kung tutusin natin yan, tingnan ninyo, gaano katindi ang pagmamahal ng Ama na tinawag niya tayong mga anak. Ang Diyos, mga Panginoon, sino ba naman yung tao? Nilalang lang niya yan. Pero tinawag niya tayong mga anak, tahay tayong mga swail. At patuloy na pinapatawad. Next. Ito ha, kung titignin ninyo at babasahin nyo, His divine power has given us everything required for life and godliness. Binigay sa atin lahat para tayo pwedeng maging banal. Pwedeng maging banal. Binigay lahat yan. Iisa-isay natin mamaya anong sikreto niyan. Kasi tayo kami mga pare, nagkasala rin naman kami. Di ba? We need purification. Pati lahat na naging santo, they needed purification. Sabihin ko sa inyo mamaya, pag nakalimutan ko, magtaas kayong kamay, paalala nyo ano nangyari sa aking patron saint, Saint Francis of Assisi. O, may marites ko muna kayo. Gusto nyo marites? Alam nyo marites? Ayaw nyo, wag na lang. Sige, ayaw nyo na marites. Gusto nyo ayaw? O, sabi ko na nga ba, gusto nyo yun ay, nahihiya lang kayo. Bakit palagay ninyo si Pope Francis ang paborito kong Pope? Wala nga? Bakit? Pope Francis, paborito ni Father Francis, o ano? Kasi kapangalan ko daw. Pwede na. Pero hindi yung talagang dahilan. Alam nyo ang dahilan? Kasi, si Pope Francis, ang pangalan niya, Mario Bergoglio. Pinili niya yung pangalan ko. Pope Francis. O, kaya paborito ko siya. Gumaya sa pangalan ko ay. Di ba ka? Ako original. Siya hindi. O, tingnan ninyo. Marites lang yun, Marites. Tandaan nyo, Marites. Tuloy natin to. So, next slide. Ibinigay ng Diyos sa atin dahil tayo tinawag na anak. Ang lahat para makaya natin maging banal. Para maging karapat-dapat tayo sa Kanya at sa isa't isa. Kaya nga, mabasahin ko at English eh. Through this, yung kanyang divine power na binigay sa atin, He has given us His very great and precious promise. Nangako siya sa atin na makakasama niya tayong muli sa walang hanggang kaligayahan. Pero, sa ngayon, kulang-kulang ang ating kaligayahan. Next slide. Ang sinabi ni Pope Francis, ang ating balik-balikan yung Our Father. Kasi yan ang uri ng panalangin tinuro ng Panginoon. Kung ako lang, mayroon pang mga kalahating araw, ipapaliwanag ko lahat yan. Pero bibigyan ko lang kayo para pag dinasan nyo ulit yan, maraming malalim na kahulugan yan. Bakit sinabing Ama? Ama namin. Hindi Ama ko lang, Ama namin. Kasi ang Ama, naalala ko yan, next slide. Ang Ama, naalala ko yan, pag umuwi ang aking Ama, ano siya, palagi siyang nakakasama namin at mahal na mahal namin. O, ngayon, ang next na yan, na picture na yan, tingnan nyo mabuti ha, sipatin nyo mabuti at sagutin nyo yung tanong. Tama ba yung picture na yan o mali? Tama o mali? Sino nga sabing right? Taas ang kamay. Right. Tama yan. Advertisement yan ha. Tama ba yan? O, trolls na naman tayo dito, trolls. Tama yan o mali? Tama muna. Taas ang kamay. Yung mali. Ah, mas marami yung mali, ano? Ano palagay nyo? Tama yan o mali? Yan ay tama at mali. Okay? Teka. Hindi pa ako tapos. Tama yan kung ang pananaw mo ay yung nakikita mo at napapanood mo sa television. Hindi ba pag toothpaste ang pinapakita, nagpapakita ng ngiping puting-puti.
Tapos meron pang tuing, tuing, tuing. Pakislap-kislap, di ba ka? Abay, sparkling bright. Eh, ito eh. Iisang ipin doon, Sus Mariosep. So, isipin mo, pag ganyan ang ipin, hindi ka nagagamit ng Colgate, tama? Tama, mali? Oh, ngayon, kakampihan ko naman yung sinasabi nilang tama yan, ha? Okay. Nakita nung nagtaas ng kamay na tama, kasabihin nila, kapag hindi kayo gumamit ng Colgate, yan ang magiging ipin nyo. Ah, di ba? Tama. Tandaan nyo sa buhay na ito, palaging, may kabila yan. There are always two sides in a coin. Ganon din sa kabanalan. Ano pagbanal ka, tuloy-tuloy, hindi ah, mayroon dyan sasagka sa iyo. Ang tawag natin dyan, perception. Next slide. So, yung sa perception natin, tuloy-tuloy mo na lang yan. Kailan, ito malalaan natin lahat dyan. Sino ako? Yes, knowledge. Next. Tuloy-tuloy, sige, tapusin mo yan. Yan, apat yan, ha? Aalamin nyo muna tungkol sa sarili mo. O, next slide. O, ano yan? Tama yan o mali? Tama pa rin. Natuto na kayo, ha? Pag ang pananaw mo, di ba, isang kuting tumingin sa salamin, nakita niya leon siya. Ay, sabi niyo, mali. Di ba? Tama yan. Itong kuting na ito, binubuli ng malalaking aso at ng mga pusang mas malaki sa kanya. Kaya nung humarap siya sa salamin, sabi niya, kuting ako ngayon. Darating panahon, ako'y leon. Kaya pag ako'y naging leon na, yari kayo sa akin. Ganyan tayo eh. Ganyan tayo, di ba? Pag ikaw inapi, akala mo, kunyari papayag-payag ka, pero sa puso mo nakabaon dun, may oras ka rin. Di ba nga? Hindi mo din tatanggap na ikaw tinatapak-tapakan. Bakit? Kasi tao ka eh. Meron kang dignity. May karangalan kang binigay ng Diyos sa'yo. Hindi pwede nakawin ng sino man yun. Kahit nagtapatalo ka na, talo ka na, ayaw kang pumayag, hindi pwede yun. Pag tayo'y naman tayo, pareho tayo, pantay ang paa. Hindi ba ka? Eh kahit tamo suleyo ka, ay patay ka rin naman dyan. Kita nyo? Kaya, next, tuloy-tuloy nyo ha. Kaya ngayon, pakitingnan lang kasi wala sa akin yung computer ko. Ayoko kasi mag-overtime, ha? Ayoko mag-overtime. Baka makalad si Father Jerry. At saka baka sabihin, inantok sila. Naku, nakakahiya. Yan ngayon, buhay na buhay pa kayo, di ba ga? O. Sige, palakpan nga yung mga buhay pa. Ay, buhay pa! O. Kaya lahat ito, perception. Iba-iba ang pananaw mo sa buhay. Kaya, kailangan iisa ang pagtingin natin sa Diyos. Minahal ka, pinakita sa iyo lahat. Kagaya nun sa ating ebanghelyo ngayon na sinasabi, eh paano hindi nila kilala? Si Kristo'y Diyos. Bagamat sinabi ng anak tayo ng Diyos, ayaw pa sila maniwala. Ito na nga pinadala niya, pinahirapan dahil sa inggit. Dahil walang tiwala sa sarili nila. Ayaw nilang malamangan sila, matapakan sila. Kaya itong isang karpintero, anak ng karpintero, ay binubuli nila. Kasi sila ang mga kinikilala ng bayan. Ay, nandiyan tayo hanggang ngayon. Kaya ngayon perception, ano ba yung iniisip mo dyan? So, idalin niya na muna doon sa mga quotation ni Santa Teresa about prayer, no? Kasi yung oras ko ay ina-adjust ko na matapos ako ng 30 minutes. O, ngayon, bibigay ko sa inyong kahalagahan ng prayer. Bakit mahalaga ang prayer? Ano ba yung prayer? Yung prayer is a communication with God. Communication with God. Ang Diyos ay hindi bangko. Pag nagigipit ka, withdraw. Diyos ko, bigyan mo na ako na ganyan. Diyos ko, malalaman mo sa anak ko sa wete. Diyos ko, may sakit yung anak ko pag ganyan. Diyos ko, yung asawa ko hindi na makita. Nakasama daw na ibabae doon sa abroad. Pabalikin mo nga. Pupunta na ako sa mangkukulang para makulang para bumalik sa piling ko. Ganun ba ang Diyos? Meron nga minsan ha, prayer meeting kami.
nagbasa ng Bible, lahat. Radio school on the air, kung tawagin ko yan, ginawa ko doon sa amin. Nagbigayan sila ng opinion doon sa Bible service. Tapos, dumating kami sa prayer of the faithful, yung isa-isa magdadasal. Eh, buti naman, nakadaan ako doon. Hindi ko naman kayang punta lahat. Andun ako nakaupo, nagdadasal ako. Sana po, Panginoon, gumalik na yung asawa ko. Kasi, gano'n. Sana po, anak ko, makakuha ng magandang grado sa board exam. Sana po, yung aking lupa na tinamnan ay hindi tamaan ng bagyo. Gano'n, gano'n. Eh, yung huling-huli na nahihiya pang magsalita, eh, bakit naman? Napatingin ako sa kanya. Sabi ko, kasi parang gusto magdasal, eh, kaya lang parang nahihiya. Sabi ba naman eh, malakas ang boses, nanginginig. Sana po, yung aking kapitbahay ay madapa at mapilayan dahil lahat ng basura tinatapon sa aking bakuran. Aba, eh, hindi ako nakakibo. Hindi ako nakakibo. Ay, sana daw mapilayan yung kanyang kapitbahay kasi tinatapon lahat ng basura. Sabi pa naman nung isa, isang pagpanalangin din, lumapit sa akin. Father, yung asawa ko talagang nambababae. Sabi ko, edi, yun lang? Bakit? Meron pa ba? Eh, pwede man, lalaki pati. Oh, di ba? Buti, babae lang. Father, mali po, di ba? Mali. Eh, mali ka, kuya, mga lalaki, bababae. Nangangako sa'yo, ikaw lang mamahalin, wala nang iba. Eh, kaya nga po, alam mo, ginawa ko. Ah, ang gagawin ko, hindi pa naman ginagawa. Bukas na bukas, mahilig sa sinangagyan at yung gatas ng kalabaw. Mahilig po yan. Kaya ang gagawin ko, magdidikdik ako ng bubog, sasama ko dun sa sinangag at bubuhusan ko ng gatas ng kalabaw. Tsaka ako ipapakain. Abay ka ako mamamatay. Buti na ako mamatay siya. Ay, panalangin din yun. Hindi ganun ang panalangin. Iisipin yung mabuti. Kaya nga sabi ko, suriin mo muna ang sarili mo eh. Balikan mo sino ba ako. Kasi pagharap mo sa Diyos, kinakausap mo siya. Gusto mong mapalapit sa Kanya. Lahat po nang nangungumpisal sa akin. Nako, hindi ko ipapakumpisalan. Masyado kayo marami. Baka hanggang isang linggo tayo dito. Pero pangkaraniwan, pag may nangumpisal sa akin, hindi ba, bago ka matapos sa kumpisal, binibigyan ka ng penance? Tama? Para saan yung penance? Just out of justice, retribution. Yung ginawa mo sa madapat, pagbayaran mo rin. Dahil hindi mo madadama eh. Kasi pag binigyan ko lang, okay, pray three Hail Marys and three Our Father. Yeah, dali. Paglabas pa lang, uupo yan, ano, yung sabatsara kita kasapay lang, tapos na, labas na. Absuelto na, tama? Aba, ay madali masyado yun. Kaya pag panalangin na bibigay ko bilang parusa, alam nyo bibigay ko? Okay, magdasal ka ng dalawang rosaryo. Ha? Yung dalawang rosaryo, yung buong-buong 15 mysteries. Okay? At sa bawat isang, hindi mystery, sa bawat isang dasal, Ama namin o Hail Mary, ha? Mag-way of the cross ka. O hala, tingnan ko. Pag hindi kayo nanginig sa hirap, sip mo, Ama namin, way of the cross ko muna. O ilang station yan? Way of the cross ka na naman. Ay, kailan ka matatapos? Para hindi ko gawin yun. Kasi nga, ang panalangin ay pakikipag-unay sa Diyos na gusto mong lalong mapalapit ka sa Kanya. Yun, na maibugawas mo ang sama na loob mo, ang mga pang-aping ginagawa sa'yo, ang pagkukulang mo, sinasabi mo lahat yan, Diyos ko naman. Istoryahan ko kayo, ha? Ito personal. Huwag yung pamalita, pero sigurado ka pamamalita niya, useless laang. Sige na nga! At 49 years old, ha? That top of my honor and prestige in my professional life, I was a consultant of the UN system, United Nations. Popular na popular. Kumikita ng dollars by the thousands. Okay. Nandun kami sa Indonesia, nakiisa kami sa isang malaking event on agriculture, Food and Agriculture Organization of the United Nations. Oh.
Pwede ako ikasama? Mula sa airport, ang sumundo sa amin, Pajero na may bodyguard, may driver, tsaka isang consultant na kasama ko. Pilipino rin naman. Nung gabi yun, nakita ko yung mga staff, parang binubuli ng mga consultant. Kasi yung mga staff, parang, yun, mga baliwala yan, mahihinang tao yun, hindi naman yan sikat eh. Oh. Sumama ako doon sa mga yun, iba't ibang lahi. Pagbalik namin, nakasakay kami sa isang parang FX Tamaraw, ang tawag sa Indonesia nung Kijang. Nung pa nasa highway kami, nagpatakbo yung driver ng 160 kilometers per hour. Aba, sabi ko eh, 8-lane highway from Jakarta to Bogor. Ang Bogor po parang Baguio pero 3 hours lang yon. Aba, hindi ako yung nasa unahan. Ako siyempre yung consultant. Buti nga, sinamahan ko sila. Tsaka isang international staff na kasama ko na Dutch. Sabi ko, please slow down. Please slow down. Wala akong tawag dito, seatbelt kasi nadaganan ng bag. Siyam kami doon sa Kijang na yon. Abay, lalo, tinapakan ng todo. Ay, narinig ko yung gumaganon yung gulong, nag-squeak, tapos, boom! Yung pala, pumutok yung gulong. Nung magising ako, yung sasakyan pa namin, bumalentong ng tatlong bag, tatlong beses, at napunta doon sa island. Di ba yung dalawang eight? Sa fourth noon, yung ika-apat, meron doon island na puro graba. Nung magising ako, nakabalentong pala kami, nakabaliktad. Nakita ko parang, bakit mayroong ilaw? Yung pala yun ng radyo nung sasakyan, nasa ilong ko. Sabi ko, bakit ang liwanag dito? Ano ba to? Nasa langit na ba ako? Akala ko, nasa langit. Kasi, aksidente ay. Sabi ko, abay talaga. Ay, wala. What the heck? Narinig ko lang, zoom, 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 zoom. Lumabas ako, hinilang ko sila. Tapos sabi ko, saan kaya nagagaling yung tubig? Kasi may tumutulo dito. Eh, siyempre, inuna muna i-save sila. Ginising ko at pinaghihila ko. Nakalabas lahat. Ngayon yung isang tiga-Thai na staff, nagsisigaw, Father Francis, you're bleeding. Diyos Mar Jose, bleeding. Tinikmang ko, aba, ay maalat-alat na, mapait-pait na. Aroy, ay dugo nga ito. Eh, talaga, sabi-sabi pa niya, your bleeding is like a waterfall. Oh, dami, a waterfall. Awalas, tika ko to. Ibang klase to. Kumuha ng tuwalya sa bag at diniin dito para hindi na tumuloy. Mula noon, naging brain damage ako. 5 years to recover. On my first year, yung four months ko sa ospital, ako'y nagulat, very sharp yung aking analysis. Dumalo yung mga governor, kaibigan ko senator, si ERAP, na noon ay vice president, tagal na, no? Di bale. Tinanong ko yung Diyos, eh. Kasi naging lecture ako, makakalimutan mo lahat. After 1 year, mayroon ako pupuntahang pasinaya, may benda pa yung ulo ko, magkukolaps ako. Alam ng driver ko ito, tuloy agad kami sa MMC. Nabigyan akong award ng probinsya ng Quezon. Papunta kami Lucena. Inatake ko ng blood pressure 200. Tuloy kami sa MMC. Ganon ang buhay ko. Ang hirap. Ang dayong pananagutan. Tinanong ko ang Diyos. Kasi nanandalangin naman ako eh. Ano sasabihin ko sa kanya? Pagalingin mo ko? Hindi nga gumagaling eh. Ang gamot ko, 22 a day. Pwede pa yung mga tests. Ay, hindi sumasagot ang Diyos. On my second year, pero hindi ako huminto pa nanalangin na. Kaya labang nananalangin ako, naangal, bakit ako pa? Panginoon, maraming pa rin mas masama pa sa akin. Eh, bakit ako pa? Udahin mo kaya sila ako nahuli. Ginaganong ko. Hindi ko maintindihan eh. Tumulong na nga ako doon sa mga binubuli, tapos ako pa naging buli-buli. On my second year, nasagot ko yung tanong ko. Alam niyo, sagot ko sa tanong ko? Mahal na mahal ako ng Diyos. Napakamahal niya ako. Kaya ginawa niya, pinabayaan niya mangyari yun. Kasi nga, kung tatangatangin driver, hindi sumunod sa akin, kasalanan ba yun ng Diyos? Hindi ha. Kasalanan
yung driver yun? Alam mo, i-demanda ko yung driver. Pinagalita pa ako nung in-charge, sabi, why did you take the kid child? You have your own Pajero. Ah, di ako pa may kasalanan. Tama? May Pajero ka, may bodyguard eh. Eh, sumama ako dun sa mga yun. Bakit? Hindi mo pa nanagutan yun. Bakit naramdaman ko mahal ako ng Diyos sa panalangin, ha? Isipin nyo to. At tandaan nyo to. Pag sumisikat ka, dumadami ang pera mo. Kinikilala ka. Marami kang nahawakan tao. Maraming naniniwala sa'yo. Halos ang bahing ka na. Malilimutan mo ang Diyos. Lahat siyang binigay niya sa'yo. Hindi sa'yo yan. Buti hindi pa ako maabot dun. Pero baka malapit na. Baka malapit na, hindi ko alam. Kasi siguro, sinampal-sampal ako, hoy, wake up, boy. Wake up. Kaya nagpasalamat ako sa Diyos na ako'y kinalinga niya. Na ayaw niya ako mahulog sa kapariwaraan. Nawala lahat yun. 2-3 years kang nawala sa circulation. Eh, magde-lecture ka, biglang mawawala ka, butil-butil na pa, nalalamig ka, nanginginig ka. Sa kami, may isang gaganong-ganong ka. Para ka epileptic na hindi naman. Seizure ang tawag doon. Pero isipin nyo, mahal na mahal ang Diyos eh. Sinasabi ko sa inyo kasi nangyari sa akin, hindi yan katang istorya na nabasa ko sa nobela. Ako yan. At sigurado ko, yung iba sa inyo, ganyan din eh, ang dinaanan. Bakit? Isipin nyo. Pero sa pagkakita nyo sa akin dito ngayon, mukha ba akong brain damage? Mukha o hindi? Mukha? Mukha akong brain damage? Hindi daw. Ayaw po ba? Hindi. O, tingnan ninyo. Guwapo pa ba? Guwapo pa? Ayaw niyong pumayag, ha? Sige na nga, pakit na nga ako. Bahala kayo. Di, sinasabi ko dyan, yan ang nagbibigay sa atin ng tunay na kahulugan ng panalangin. Si Santa Teresa, na siya ang aking piniling santa sa aking ordinasyon. Wala tayong panahon ipakita ko lahat yan kasi mahirap pating basahin. Iniwan ko yan dyan at kung maaari baka pwedeng ipamigay sa inyo, babasahin nyo lang at arukin nyo ang inyong puso damdamin anong kahulugan ng tunay na panalangin. Ito yung kailang mapalapit ka sa Diyos, maunawaan mo ang nangyari sa buhay mo. Italiwas mo ang iyong mga pagnanasa sa masama. Hindi ko kayo masisisi dyan kasi ganun talaga yung pagkatao natin. Pero lahat ay binigay ng Diyos na pamamaraan upang kalabanin ang demonyo. Tandaan nyo yan. Kami mga pare, pag kami magwawala, ang dali. Kayo rin. Pare-pare lang tayo. May asawa ka, binata, dalaga ka, pari ka, pare-pareho lang yan. Iba lang tayo sa estado. Kasi mga pare, mas malaking pananagutan namin kasi pinutungan kami ng kamay ng obispo at kapwa namin pare na hiniling Espiritu Santo, bigyan kami ng special na blessings, lalo yung mga kamay na yan. Kaya nga sa gabing ito, ang panalangin ay malalim eh, na pakikipag-ugnay mo sa Diyos. Anong malalim? Hindi nalulunod ka. Binubugawas mo lahat, inuunawa mo, batay din sa mga nangyari sa ibang santo, sa ibang santa, na sinasabi sa Biblia, yung pagsunod natin. Paano kang susunod kung hindi mo alam kung ano susundin mo? Nagdadasal ka ba? Nagbabasa ka ba ng Biblia kahit New Testament lang every day? Ilang minuto ang binibigay mo sa Diyos upang kausapin siya, hindi yung, okay na, mahalaga rin yun. Kasi habitual din yun. Pero, kumuha ka na ilang minuto, araw-araw, na makaniig siya. Subukan nyo lang maupo. Ay, wala pang 2 minutes, naglilingating, kakatikati ng katawan, gusto mo nang tumayo. Di ba? Mahirap yung manalangin. Yung tunay na panalangin, sinasabi nila Santa Teresa, uupo ka, magtatahimik ka. 5-10 minutes. Pakinggan mo siya, hindi ikaw dadanan. Pakinggan mo lang. Alam mo, nakatulong sa akin yan.
At ito lang huli, kasi oras na. Naka 30 minutes na ako. Ako po ay naging spokesperson ng CBCP. Panahon ni Duterte, ha? Tingnan ninyo, ang hirap nun. Kasi mga tanong, abaho, ay mahirap sun. Sagutin. Hanggang sa ngayon, na hindi na ako spokesperson, pero na-interview pa rin ako, sa awa ng Diyos, wala akong naisagot na ikinagalit ng mga tao. Nagkamali ako sa theology. Kasi pag nagkamali ako, nako, papatawag ako ng CBCP. Aba, ako'y kumbaga iimbestigahan doon. Ba't mong sinabi yan, mali yan. Hindi yan ating pananampalataya. Kaya maingat. Hindi ko nang pwedeng masaktan yung itinatanong, di ba? Pero dapat, papakita mo. O, bigyan ko na kayo sa halimbawa. Isa sa mga tanong to, mahaba itong interview to, no? 15 minutes eh. Ako ang kauna-unahan ng paring sumagot tukol kay President Duterte noon. Ang nag-interview sa akin, live ha, hindi yung tape, si Jessica Soho. Makita nyo pa sa YouTube dyan. Isa sa tanong ito, Father, ano masasabi mo na ito-ito sinabi ni Duterte laban sa ganito, laban sa obispo, laban sa pare, laban ganon? Aba, ano sasabihin ko dun? Di ba? Ay, sinabi naman talaga. Eh, andun nakaupo, kinakabahan ako. Alam nyo, 1 hour ang prayer ko before I went to the studio. At sabi ko, Holy Spirit, tulungan mo naman itong bata mo dito. Aba, ako'y manginginig dyan. Pag ako tinanong, hindi ako pwede magkamali. Tulungan mo ako, ha? Pumunta ako doon. Pag-upo ko doon, nung tinanong ni Jessica Soho yun, sabi ko, Holy Spirit, tulungan mo naman ako dito. Naku, ipag nakadaling bata mo, nakakahiya tayo sa simbahan. Ganun ang panalangin ko sa kanya. Agad sumagot ako. Sabi ko, well, ganun. Pag nagsabi ka ng well, huwag sabihin, naku, bupul yung bupul. Hindi ka pwede mag, hindi pwede yun. Kailangan sagot agad. Ang sagot mo dapat salita. O, binibigyan ko ng tip, ano, in-interview ha. Sabi ko, well, I got your point. And those points that you're asking me, Jessica, sasagutin ko. O, nakapag-isip na ako noon, di ba? 4 na segundo na yun eh. Alam mo, sinagot ko. Tanda lang natin to. Naunawaan ko ang presidente at inuunawa ko siya sa kanyang opinion. Tama? Sapagkat may hugot siya eh. Alam niyo hugot? May pinanggalingan yun. Tama? May pinanggalingan siya karanasan. Oh, hindi ko alam kung ano yun. Basta may pinanggalingan siya. Kaya siya. Wala akong magagawa sa kanyang opinion. Kaya lang, sabi ko, ako may opinion din. Oh, tingnan ninyo. At dapat lahat kayo at nakikinig at nanonood, ako ay respetuhin din. Dahil ako may mga sariling hugot din. Oh, kasi nagot ko. Oh, hindi, walang away. May hugot ka, may hugot ako. Ganon din sa atin, di ba, in two sides. Ang itatanong lang dito, ang Diyos lang ang makakapagpalinaw sa atin pag tayo'y nananalangin. Dahil ang perception natin, sabog na sabog yan ay. Kaya sinasabi ko sa inyo, pilitin natin, yun ang end na slides ko. Kaya ilagay nyo nga sa end slide para, o kaya doon sa first slide. Ang gusto ko lang maging conclusion bago natin tuloy berlin la misa, ang banal na papa ngayon, hinihiling tayong lahat para ilabas yung first slide na patuloy na manalangin. Balikan natin yung ama namin kung maaari pa-explain natin sa isa't isa ang kahulugan nun. Pero ang pinakamatindi ay yung panalangin, tumatahimik ka. Inilalapit mong sarili mo sa Diyos. Binigay sa iyo ng Diyos ang lahat ng kapangyarihan para maging mabuting tao. Huwag nating pasamain ng daigdig. Tayo rin dito masisira dahil sa polycrisis. Ayaw natin maging kampo ng Diablo at napakatalino niyan. Kaya nga, sa dami ninyong iyan, isasama ko kayo sa aking panalangin. Naharinaway, maunawaan yung sarili nyo, kayo munang tumingin, ngayong Holy Week lalo na. Huwag nyong
kalimutan ng panalangin dahil yan ang komunikasyon, yan ang relasyon mo sa Diyos. At hinihiling ko sana lahat tayo nandito, maging pag-asa tayo. Maging ikaw yung angkor na hindi ka matitinag, na maging pag-asa sa inyong mag-anak, sa mga karelasyon ninyo, sa simbahan, sa lipunan, na humanda tayo sa Jubilee Year na ibang paliwanag pa yan upang mabago natin ang daigdig. Magandang gabi po sa inyong lahat. Langin ang bayan niya. Sige, sige. Panalangin ng bayan, manalangin tayo na patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa pamagitan ng kanyang mga propeta upang may palaganap natin ang mensahe ni Yesu Kristo. Ang ating tugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan sa buong mundo naway maging isang simbolo na mapagpagaling na gawain ni Kristo. Ang simbahan sa pamamagitan ng mga pinuno nito naway magpatupad ng kanyang misyon na ipahayag ang ebanghelyo nang walang pagbabago sa anumang aral nito. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mensahe ni Jesus tulad ng lebadura naway magpabago sa bawat aspeto ng ating buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga Kristiyano naway hangarin ang pagsupil sa sarili, lalo na sa panahong ito ng pagsisisi sa kasalanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pagsubok sa buhay naway hindi makasira ng ating loob, bagkus makatulong sa paglago natin sa pananampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga nag-aakalang hindi nila kailangan ang sakramento ng kumpisal, naway mapukaw ang kalooban at magsisi sa kanilang mga kasalanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, ipinadala mo sa amin ang mga pangaral ng mga propeta upang panatilihin ang aming pag-asa. Loobin mong kami ay maging malakas na makatupad sa iyong kalooban at magpatotoo sa aming pananampalataya sa iyo habang buhay at manatili kaming mga taong magiging nagbibigay ng pag-asa sa lipunan. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen.
Manalangin kayo mga pansakripisyo maging kalugod-lugod sa Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo ang naming lumikha, ipagkaloob mong kami maging laging marapat parang paglilingkod sa iyong damban ay aming maganap upang sa paglahok namin lagi rito kami maligtas sa pamagitan ni Yesu Kristo. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo inyong Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ating Panginoong Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amo na yung makapangyarihan, tunay yung marapat ay kaming pasalamatan sa pamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Siyang salitang katuwang mo at kapiling noong lahat ng umiiral ay yung likhain. Siya'y sinugo mo para kamit sa gipit palayain. Kaya't siya'y kinalingan ng malabirin na naging kanyang inang totoo sa Kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inakon niyang sundin ng loob mo at kamtin ang sambay ng banal para sa iyo. Pinagtiis siya ng yunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatay at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaisa na mahir sa kalitan nagsisiyawit ng papulis na walang humpay, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Lupa mo Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa magit yung Espiritu, gawing banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong, si Jesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob maging handog, hinawa kanyang tinapay. Pinasamlat ng kaniya at nagpuri pinaghati-hati yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawang iahandog nang para sa inyo. Gayun din man pagkatapos ng hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli nagpasalamat sa iyo at nagpuri. Inabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Mga batid, ipagmunyin natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ng aming banal na Papa si Francis, ang aming obispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay sila may pag-asang muli silang mabubuhay, gaya din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawan mo at pagitapati kaming lahat
na makasalo siyang buhay ng walang wakas kaysa ni Virgen Maria, ina ng Diyos kaysa ni San Jose, ang kanyang kabiyak, kaysa ng lahat ng mga apostol at lahat ng mga banal na muhay dito sa daigdig na kalugod sa iyo. May pagdiwang naman namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak mo, ang aming Panginoong, si Jesucristo. Kaya sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mga kapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang anak na isang ama, sama-sama nating awitin ang panalangin tunuro sa atin ng ating Panginoon. Hinihiling namin, iyadya mo kami sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan sa araw-araw, iligtas sa kasalanan. Ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan ay sumainyo.
Dahil itong kordero ng Diyos ay nagali sa mga kasalanan sa libutan, mapapalad tayong tinatawag sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Pagsama ko.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, huwag nawang maparam sa amin ang bunga ng walang maliw ng pinagsaluhan naming paghahain. Manapay lagi nawa kaming ipagsanggalang nito sa pamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, humayo kayo mapayapat maging patuloy na pag-asa ng simbahan at ng lipunan. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po sa inyo lahat. Father Francis, maupo po sandali. Bagamat tayo pinapaalis na ni Father. Hindi po tayo nagkamali ng pagkuha ng ating speaker na tagagabay para sa ating Lenten Recollection. At maraming mga naghintay na siya ay pakinggan at tayo po naman ay tunay na mapalad sa panayam na ibinigay po sa atin. Pasadong awa po, sa 75 daw ay ano. Marami nagtatanong, ilang taon na si Father? No, nagulat tayo, 75 na pala. No? Eh, ayan, very strong. Ano ho, ha? Tsaka hindi halatang 75. Gusto pa mag-100. Inumalaman ko, ang sekreto pala ay vegetarian pala si Father. Ano ho? Ayan, pag vegetarian nga, mukha nga haba nga po ang buhay. Ano? At kung tayo lagi nasa bundok, talaga nga haba ang buhay. Pag nasa syudad, ano? Kaya po tayo nagpapasalamat sa ipinagmamalaki ng ating simbahan sapagkat national figure ang ating speaker ngayon, ang executive director ng Catholic Media Network, under pa ng social communication director sa ating CBCP. Napakarami pong mga hinawakan ng mga posisyon sa national level. At kaya po napakaraming karanasan. Pero hindi natin uungkatin lahat yon. Ang magandang kanyang ibinahagi ay ang kanyang sariling personal na buhay. Na ang bilin lang naman niya, huwag niyong ichichismis. Kasi personal lang yon. At nakatulong po sa atin, napakagandang isang paghahanda natin sa pagpasok na mahal na araw. Tinuruan po tayo kung paano tayo makikipag-ugnay sa Diyos ng relationship natin ay napakahalaga na bigyang pansin yung ating communication. Na minsan marami po talagang tao, Father, hindi po marunong magdasal, hindi marunong mag-communicate. Ano po? Pero sa tulong po ninyo, kami inyong tinuruan na harinawa ang pagpasok ng Holy Week ay maging isang makabuluhan po para sa ating lahat. Nagbiyahe pa no, ng malayo at hanggang sa ngayon nga po ay naka-duty pa rin sa Infanta, balik-balik kung saan-saan. Kaya tayo po ay napaka-mapalad. No, sa kabila ng kanyang mga schedule ay napagbigyan po tayo. Sa takot na ma-traffic, yan, inagahan na nga po ang punta sa atin. Ano po? So muli po, Father Francis, kami nakuha ko kayo sa katedral at naritong dito ako ay tumugon uli kayo. Kaya ang buong sambayanan po ng Chair of St. Peter ay nagagalak na kayo ay nakasama po ngayong gabi. At sana po sa ibang pagkakataon, pag kayo ay 99 years old na, ay makapagtok pa kayo sa maraming lugar. Ano po, palakpakan po muli natin si Father Francis Lucas. At dito po kasi ay hindi pumapayag ang tao na hindi napipicturan. Kaya hindi kayo makakatanggi, hindi man kayo pumayag, ay haharangin kayo sa daan. Ano? Nagre-request ko kasi ang Petrus Media Ministry na gusto ro kayong magkaroon man lang sila ng souvenir photo kasi nga naman ang head ng social communication. Kaya umabang po kayong mga Petrus para pagbigyan kay ni Father ng one picture. Tapos po ang ating PPC and BPC ay sama-sama na po, organization, one just picture for us. Ano po? Kasi malayo po ang biyahe. Tsaka 75 years old na ito, maawa naman tayo. Ano ho, ha? Ayan, nag-picture na ng solo si David. Salamat po, Father. Nagpahayo na si Father habang umaawit. Pwede nang umaawit yung ating last song.
Tapos tatawagin na po natin sa harap yung ating Petrus, tapos po yung PPC, BPC, organization, sama-sama na tayong lahat. Ano? Father, salamat po. Palakpakan muli natin si Father. At napahayo na tayo. Tayo'y umawit na lamang, choir. Awit na lang kayong last song habang nagpipicture taking po kami. Tayo po. So, umabang na lang po yung organizations and PPC and BPC para pati youth kasama na. Kung ang Petrus ay narito na, maano na kayo? Sige po. Since kayo yung narito na, organizations, lahat na po tayo, mga BPC at saka ministries and apostolates, isang picture na po ng community. Maraming salamat po yan. Sige po. Yung Petrus, mamaya na lang. Pasensya na, Father. Dito, mahilig sa picture ang tao. Mga lay minister, di ba kayo sasali? Sama na kayo lahat. Pati other groups and organizations, lahat na isang picture lang. Pagkatapos ito yung Petrus.